Ayan. Guys, hindi yata kita. Dali lang. Hindi yata kita. Ayan, okay na. Kita na. Mag-unboxing ako. Ito na yung pangalawang unboxing ko. Una, nung nakabili ako ng laptop ko. So, this time, may nabili na naman akong isang bagay. Pero, hindi naman siya kamahalan. Napabili lang ako kasi nga gawa ng anak ko. Para sa kanya naman sana yan. Kaso, hindi humabol dun sa kaibigan ko eh. Umuwi na siya nung kahapon. Sabado. So, ngayon ko lang nakuha. Or ngayon ko lang siya nabili. So, hindi siya humabol. So, baka ilalagay ko na lang siya sa box or ipapa. Para sigurado ipapa ano ko na lang LBC or DHL. Depende kung magkano yung tax niya. Kung kakayanin pa yung budget. Diba? O kung hindi naman, o di siguro ano na lang. Ito yun, guys. Hindi naman siya kamahalan. Yung anak ko kasi, nung una, binilhan ko siya ng Samsung J7 Galaxy. Nasira niya. So, nung umuwi ako last 2018, binilhan ko siya ulit ng Samsung, kalimutan ko na yun. Basta, tuwing umuwi ako kasi nagpapabili siya ng cellphone. So, nasira na naman niya. Tapos, nung last year, binilhan ko siya ng Oppo din. A9 yata yun. Pero sa Pinas na kasi hindi na ako nakauwi. Nasira na naman niya. Na LCD. Okay, wala na akong kachat. Diba? Wala na. Siya na lang kasi yung kachat ko. Kausap ko sa phone. Ngayon wala na siyang phone. Parang namimiss ko na. Namimiss ko na yung mga conversation namin. Yung lagi niyang pagchat sa akin. Yung pagtatawag. Diba? Iwala na siyang phone. Sabi ko, bilhan ko nga. Kasi hindi nga siya humabol dun sa kaibigan ko na umuwi dun sa amin. So, dito na siya. Sayang. Hindi siya sumak. Ito na naman yung binili ko para sa kanya. Sabi ko nga, yung umurahin na sana. Gusto ko yung dikipad na lang sana ibigay ko. Kaso, pang module daw niya. So, hindi pa rin siya humabol. Ayaw ko na siyang bilhan kasi nga laging nasisira. Kaso nung pinakita niya yung grades niya sa akin nung isang araw, grades niya sa pag-module, medyo natuwa naman ako. Kasi mataas nga. So sabi ko, sige, yung na lang yung gift ko, phone ulit. Pero sana naman, ingatan mo na to ha. Ingatan mo na to anak kasi... Hindi naman, kahit sabihin nating mura lang, pero mahal din. Para kay mama, mahal na din. Mahal na din to anak. Diba? Ingatan mo naman yung mga gamit mo kasi hindi madaling kumita. Kasi sabi nila, okay lang daw kasi nag-iisang anak ko siya. Kumbaga, iisa lang siya. Bakit di ko daw ibibigay yung mga gusto niya? Kaso para sa akin, ayoko kasi siyang masanay sa marangyang buhay. Gusto ko pa rin ipakita sa kanya yung na mahirap ang buhay para paglaki niya, alam niyang magsinok or magtipid, 'di ba? Kasi sa panahon ngayon, mahirap sanayin yung mga bata sa mga mamahaling gamit or alam mo yon, yung maluho, hindi ganon kasi
para sa akin, hindi naman ako pang habang buhay na nandito sa ibang bansa, di ba? So, ayoko sanayin sa mga ganong bagay. Pero, since kailangan naman niya talaga sa pag-aaral sa panahon ngayon, bumili ako. Pero hindi nga lang siya humabol. So, ang gagawin ko, mag-i-inquire ako ngayon sa mga, door-to-door, ba? Kung magkakano, kasi mahal yata yung tax nito. So, nung una akong nagpadala po, nagbayad yata ako ng mga $65 pagpapadala lang. So, titingnan ko kasi tinitimba nila. So, ito guys, ulit yung nabili ko para sa Unica Iha ko. Yeah, ang hirap din pala pag iisa yung anak mo, kasi doon nabubuhos lahat yung pero at least may kagandahan din tulad ko na nag-iisang nagtataguyod, 'di ba? Kasi mag-isa lang siya, kumbaga madali lang. Kasi mag-isa lang. Unless kung marami sila, hindi mo na maibibigay lahat ng gusto nila. Lahat ng hiling nila, hindi mo mabigyan, di ba? Eto na, Kayla. Sana ingatan mo na to. Lagi kong sinasabi sa'yo, last na yan. Last na mag-cellphone ka, pero in the end, di pa rin kita matitiis, anak. Kasi love ka ni mama. Ikaw na lang yung remembrance ko kay papa na. Kaya, eto, tara sa'yo! Mag-aral mabuti! Love you, baby!